morning everyone! Good morning sa mga naggagandahang nanay ng mga tahanan. Hello! Ano na naman ba ang ipe-prepare natin sa ating agahan? O kaya naman ay tanghalian at hapunan? Medyo madali-dali yung ihahain ko sa inyo ngayon kasi hindi naman kasi sa lahat ng pagkakataon gusto nating magluto ng maraming busisi o kaya maraming hiwain. Ang iluluto ko sa inyo, napakasimple lang. Kung ikaw ay mapagdiskubre ng bagay-bagay, meron kang makikita sa grocery store na CHAR SUI sauce. Oh my God, baligtad. Naantok pa talaga ako. CHAR SUI sauce. Okay, good. CHAR SUI sauce. Na po pwede mong gawing pang-marinate ng iyong chicken. Pero ngayon, feeling ko gusto ko lang bilisan yung ating lutuin. So usually kapag ka-chicken, ang ginagawa ko lang sa kanya, marinate ng konti sa kalamansi and patis. Kuhanin lamang ang tamang timpla ng asim at alat na gusto mo at itong chicken natin. Pagkatapos hugasan at linisin ng mabuti, ibababad lang natin siya ng mga at least mga 5 to 10 minutes. Kailangan lang natin gumamit ng small na strainer to remove yung maliliit na buto kasi minsan may pagkakataon na po pwedeng maiwan yung buto dun sa skin ng chicken. So medyo mapait din yun. So dahil kailangan i-start natin yung araw na hinahabol natin yung oras ng ating pagkain, kailangan nandun tayo sa tamang oras ng almusal, nasa tamang oras ng tanghalian o hapunan, mas madali ng konti ang gagawin natin compared dun sa kailangan nating i-marinate yung ating chicken sa CHAR SUI. Okay. You can make your own CHAR SUI without buying yung mga ready or instant CHAR SUI sauce sa mga groceries. Kaya lang, minsan iniiwasan ninyo marahil yung marami at mabusising hiwain. So kung ganon ang style nyo sa pagluluto, try to look for great brand na magiging swak sa panlasa mo na pwede mong gamitin para medyo ma-shortcut mo ng konti yung pagpe-prepare pero makakagawa ka pa rin ng isang masarap na putahe. Kailangan medyo nilalamas muna ng konti yung mga chicken para yung lasa ng nilagay natin na patis with kalamansi ay humalo at lumasa manuot ng husto sa mga balat niya. Hayaan natin yung ilang minutong pagkakababad sa kanya na manuot yung asim at alat. And then pagkatapos niyan, ipipirito lang natin siya. Sa lutuin natin ngayon, magkakaroon tayo ng dalawang klase ng fried chicken na kung saan hindi masyadong mahirap gawin pero napakasarap naman na ihain. Simulan natin ang lahat sa pagpapainit ng ating kawali. O yung mga nanay na nakaka-relate naman sa kung paano minsan magtipid ng mga kailangan sa kusina. Alalay lang sa mantika. Paalala, panatilihin lamang natin ang malinis na paghahain ng pagkain sa ating hapag at syempre pa, panatilihing malinis din palagi ang kamay bago simulan ang lahat ng proseso ng paghahain para naman mailayo natin ang ating mga sarili at ang ating pamilya sa mga nagsusulputang kung ano-anong sakit sa ating bansa.
So, after 10 minutes of waiting, ready to fry na yung ating mga chicken wings. Ang mga natatanaw nyo po ay hindi kasali sa ating mga lutuin bagkus ay mga accessories lang ng kusina na minsan ay hindi pa nagagawang ligpitin. Okay, sa pangapanahon ng pagpipirito, dito magagamit din natin yung tinatawag na duck, cover, and hold. Paano? Grab mo na yung iyong shield. Pag tumilansi ka mantika, mag-duck. And start to cover yung mga parte ng iyong mga skin na ayaw mong mangitim. And hold agad-agad ang inyong mga shanse or inyong mga tong para kahit papano ay maalalayan antimano ang inyong mga pirituhin. Kapag mainit na yung mantika, ilagay ang chicken, yung enough ang space at golden, brown, orange
na texture sa ating fried chicken. Okay, so it's almost done. At kapag natapos ng matuyuan, tada! Ito na yung ating char siu chicken. Char siu coated chicken and non-char siu chicken. Char siu chicken. Non-char siu chicken. Char siu fried chicken. Non-char siu fried chicken wings. Don't forget to like, share, and subscribe, and push the notification bell down below to get more updates. Thank you!